Sa mga taong hindi po nakakalimot pong mag-subscribe, naniniwala po kung sila ay may natatanging busilak at may mabubuting kalooban. Saan man kayo naroon sa iba't ibang sulok ng mundo, sana kayo palagi malakas, malayas sakit araw-araw. Pagpalang gabi na po sa inyo lahat. Magandang gabi po sa inyo lahat. Sa mga hindi po nakakalimot pong mag-subscribe, maraming salamat po sa inyo lahat. At tatanayin ko pong napakalaking utang na loob sa inyo lahat. At Diyos na po ang balang magagabay po sa inyong lahat. Sa mga baguhan na ngayon lamang po nakatuklas ng aking YouTube channel, Liwangan ng Pangasinan, huwag na po kayong magtubiling pindutin ang subscribe, like and share, at pakipindot na rin po ang follow. At tatanayin ko pong napakalaking utang na loob sa inyong lahat. At Diyos na po ang bahalang magsusukli at magagabay po sa inyo lahat. Pakatandaan po lamang, gamitin po lamang sa kabutihan, huwag pong ipagyabang, panatiling magpakumbaba sa isa't isa, magtulungan, magbigayan, higit sa lahat magmahalan. At huwag mo makalimot pong tumulong sa mga taong iniga po sa hirap ng buhay. At ito'y napakalaking kayamanan sa langit sa pagtulong sa kapwa, ay hindi matutumbasan sa inuman. Kaya ang Diyos na po ang bahalang magagabay po sa inyo lahat. At ipagkakalob sa inyo ang siksik, dikdik at umapod pagmamahal ng ating Diyos amang makapangyarihan sa lahat. Shout out po kay Berlino Paliso, Mike Tay commented, Shirley Euroya from Bicol, Ryan Labisti, Yonix Bindadin, Hirando Jimenez, Arnel de Rosario, Andy Bonifacio, Fight to Win, Robin Mantanilla, Marlon Hoyoy, Joel de Rosario, Pagkakat ng Dilim EDC commented, Janice Nolo, Arnel Realo, Pantalion Bobis, Roldan Buo commented, Arjon Puod, Andong Kologi, Tani Janan, Marvin TV, Kuldo TV, Ronos Marcelino, Ronald Sator commented, Aljon Puod, Rodel Ladra, Just Be Yamasiya, Triple E commented, Nestor Ramos. Shoutout po sa inyo lahat. Sa mga bagon nga kailangan po nakatuklas sa aking YouTube channel, shoutout po sa inyo lahat. Ang i-share ko po sa inyo ngayon, kung halimbawa po ay sa mga sakit na hindi naintindihan po, Iwagan ng Pangasinan. Ito po, ay magdasal po ng isang ama namin na Baginong Maria Lumalati, sumasampalataya. Yan po. Masanin po sa isip lamang po at ipo sa puyo sa pasyente o ihip sa isang basong tubig at ipainom sa pasyente. Pwede rin ihip po sa langis ng nyog at ihilot sa pasyente. Sa mga kung po wala pa pong puder, ay magdasal po ng isang ama namin, Baginong Maria Lumalati, sumasampalataya. At susihan po nyo, no, kung halimbawa na ihip nyo na po sa susihan po nyo sa pangalan ni Jesucristo, taga Nazaret po. Ang ginagawa nyo po. Pag gumagawa po tayo ng ganitong bagay po na nagbabanggit po ng mga orasyon po, ay tiwala lang po sa sarili po at focus po tayo sa ginagawa palagi. Po, screen share na lang po. Sanin po ng 3 beses po sa isip lamang po at narito po ang orasyon po. Rogamos, Oricamo, Giroram, Ako Roka, Marokrik, Umakiro, Sumagor. Rogamos, Oricamo, Giroram, Ako Roka, Marorik, Umakiro, Sumagor.
Rumagos, Arikamo, Giroram, Akuroka, Marorik, Umakiro, Sumagor. Tatlong bihis po salin po sa isip lamang po. At ipo sa puyo ng pasyente o ihip sa isang basong tubig at ipainom sa pasyente. Pwede rin po itong ipo sa langis ng niyog at ihilot sa pasyente po. Pagkatapos nyo usalin po, lagyan nyo po ng susi po ng sa pangalan ni Kristo at taga Nazaret po. Yan po. Rogamos, Orikamo, Giloram, Akuraku, Roka, Marori, Amakiro, Sumagor. Rogamos, Arikamo, Giloram, Soroka, Marori, Amakiro, Sumagor. Napakabisa po itong orasyon po na yung hindi po sakit po natin na hindi po maintindihan, basta inusal mo po ito ay sigurado pong mamawala po. At tapos lagyan yung susi sa pangalan ni Kristo taga Nazaret po. Maraming salamat po sa inyo lahat. Sana po kayo makalimot pong mag-subscribe, mag-like and share. Huwag ng pangasinan po.